Ngayong gabi, kung nakita mo ito, masuwerte ka. Ito ay simpleng pagtatayo ng kampo sa kagubatan, gamit ang orihinal na materyales para sa kubo. Ang batang babae na naglalakad sa kagubatan ngayon ay si Eileen, mahilig sa role-playing. Huwag mong tingnan na siya ay bata pa. Ang kakayahan niya sa kaligtasan ay hindi biro. Kahit gaano kalubha ang kapaligiran, nakakahanap siya ng paraan mabuhay. Ngayon, plano ni Eileen umupo dito at magtayo ng sariling kampo. Kumuha siya ng palakol at pinutol ang puno. Dahil ang puno ay may maraming sanga, kailangang ihiwalay para maging materyales sa pagtatayo. Ang mga naputol na kahoy ay ikinakabit niya sa puno. Sa pagkakataong ito, bumuo ng kampo sa paligid ng puno. Gamit ang mga baging upang ikabit ang mga kahoy at ilalagay ang kahoy sa itaas. Pagtali ng kahoy ay makakabuo ng tatsulok na balangkas. Bagaman ang tatsulok na pag-ibig ay hindi maaasahan, ang istruktura ng tatsulok ay matibay. Matapos ayusin ang mga ito, ilagay ang mga kahoy sa itaas, punan ang mga puwang, putulin ang sobra, itali sa balangkas sa baging. Bagaman simple ang proseso, para kay Eileen, sanay sa orihinal na pamumuhay. Kailangan niya ng plataporma pansamantalang malayo sa lupa. Sa ganitong paraan mababawasan ang mga hayop sa lupa. Matapos ayusin ang mga ito, naglagay si Eileen ng hagdang kahoy para madali ang pag-akyat at pagbaba. Para sa babaeng nakapalda, ang taas ng plataporma na walang hagdan ay abala. Sinubukan niya ito at maayos ang kalidad. Sunod, kailangan ni Eileen maglagay ng poste sa gilid ng plataporma. Sa ganitong paraan maitatayo ang balangkas at maglalagay ng isa pang poste para patibayin. Pagkatapos, gamit ang parehong, hinabi niya ang sapot na istruktura sa itaas. Natatangi ang disenyo at mekanika ay sukdulan. Pagkatapos ay namolekta siya ng tuyong dahon mula sa kagubatan at inilagay ito sa tuktok ng silungan bilang proteksyon sa hangin at ulan. Ang istruktura ay klasiko, retro, may kakayahang magtago, nagiging bahagi ng kalikasan. Matapos ito, pumunta si Eileen sa lawa at naglinis upang alisin ang pawis na iwan sa katawan buong araw. Pagkatapos ay bumalik siya sa silungan, inilagay ang kanin sa kawayan para maghanda ng apoy. Sa huli, inilagay niya ang kawayan sa apoy upang lutuin. Matapos ang kalahating oras ng pag-ihaw, almusal ng araw.